ayan, so for today's video, ayan, alam nyo na kung ano imumukbang ko. Sa title naman, alam nyo na kung ano ang kakainin ko. So, ayan, for today's mukbang, ang imumukbang ko po ay Bicol Express. Ayan, guys, hindi ako nakakapag-mukbang ng Bicol Express sa channel namin. So, ayan, may nag-request din ito, so pinagbigyan lang natin. So, ayan, super gusto ko ditong Bicol Express kasi medyo maanghang siya, di ba? And then, sasamahan ko lang siya ng daing na bangus. So, let's eat, let's start. And meron pala akong bagoong dito, guys. So, ayan, mamaya, para sausawa tayo sa may talong. So, super excited na ako, gutom na ako. So, let's eat. Kuha lang ako ng spoon for this Bicol Express. So, ayan yung ating Bicol Express na magatang-magata. So, kain na tayo, guys. And of course, biyanan ko po ulit ang nagluto, nag-prepare ng lahat ng to. So, ayan. Kuha lang din tayo ng kapiraso. Masarap ito yung daing, tsaka Bicol Express. Try nyo po. Pergata. Samahan natin ng daing na bangus. Natry nyo na ba itong Bicol Express and daing ng bangus? Kung hindi pa, i-try nyo na kasi super sarap. Terno din siya. Actually, kahit hindi ka na magsusawan dito sa daing na bangus kasi nga, di ba may bagoong na tong Bicol Express. Nagkakuha din tayo ng talong. Yan. Sa talong, hindi ako masyado sa buto niya. Pero ilabta ko na nakapag-isda yung ulam. Sarap. Tsaka itong sabaw ng Bicol Express, panalo. Perfect na perfect. Sabayan mo pa ng daing, oh my goodness. Paparami tayo ng kain. So, yan. So, kung wala kayo maisip na lutuin, ngayon, ayan, kaya itong Bicol Express, ang dami na bangus, para hindi puro sinigang, nilaga, yung piniprepare nyo. Yung mister ko, guys, favorite niya dito Bicol Express. And daing, of course. Mahirap kasi magkero na kapag may sabaw, may prito, gulay, prito, hindi naman nawawala sa atin yan, di ba?
Tikwalan tayo ng talong. Dip natin dito sa may bagoong na may vinegar. May suka. Tapos bangus. Sarap. Masarap parami ka talaga ng kain kahit wala kang kanong kumain. Kapag gatong tero-tero yung ano, kinakain mo. Ito ka lang yung konting kanin. Dahil sobrang nabitin ako. Ang lakas ko mag-ulam, napansin. Ang lakas ko sa ulam. Oo, lalo na kapag favorite ko yung ulam. Huwag masarap talaga. Sarap. Ayan, hindi na ako masyadong maiinip kasi malapit na ako may makasama dito sa aking mukbang. Malapit na umuwi ang aking mister. Na napakasarap niya din kumain. Magkasama na ako ulit dito. So makikipag-ingat ulit siya sa aking mga, or sa aming mga mukbang videos. Minsan kasi diba, aminin naman natin, mas masarap kumain pag may kasama kang kumain. Lalo na yung kasama mo, masarap din kumain. Parang nahahawa ka niya, parang lalo kung ginaganahan kumain, di ba? Pag may kasama kang masarap na kumain. Ayun, mister ko siya masarap na kumain. Malalakas din siyang kumain. Kaya ayun. So ayun guys, ipasin ko lang itong kanin ko. So, ayan guys, nakita niyo man, naubos ko yung kanin ko, nakadalawang balik ako. And then sa ulam, ayan oh, hindi ko alam kung mapapansin nyo, pero ayan, ang dami, halos nakalahati ko yung ulam. Super maulam ako kumpara sa kanin. And then, naubos ko din tong isang bangus. So, isa na lang bangus ang tira. So guys, ganyan lang po kasimple ang mukbang, ganyan lang po kabilis. Sana na-enjoy nyo itong video kahit kumain lang ako ng kumain. Sana patuloy niyo po kami pasuportahan sa mga panonood ng mga videos namin. Maraming salamat sa na-appreciate po namin. Kung may mga request po kayo, feel free comment para po lahat po yan mamukbang namin sa aming mga videos. So maraming salamat. And please, paki-like po tong video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you next video. Bye!